dyan pagka-excited. Yummy. Apa. Stay mo kay mama man. So may pa siyang ano, pas mag-iakay. Kita yung mali-upan niya sa ibo. Ganun talaga yan. Magiging plus 6. May pa itong sunod naman ano. Wait lang, Pinakaw dyan. mama, ika ako. Nagtapos naman ko. Ako. So, may 2 plus 2 mo siya. So, ini, hindi na yun na. Kaso sunod, plus 4 ka. Kung wala ka pang plus 2, sa'yo is plus 4. Pag may plus ka mo, yun ang tapos ko yun. Tapos Plus 6. Hello, small. To eat. Wow. Ito mo na yan, baby. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kung pagkala ko tayo. May puti ka dyan, mapili ka mag-swap. Kasi may design. Ikaw ka ma. Huwag gamitin mo na ito. Hindi niya binaba yan, no? Pili ka mag-swap kasi may design mo ya. Hindi na. Oo, pwede. Ay, dahil man. Wait lang, wait. Nanglay talaga ako. Iso. Anong baraha mo? Wow. Ika na yung baraha mo. Baraha mo na. Mama. Isus, matusip. Yan. Sarap. Yummy. Thank you so much. Grabe. Sarap. Hi, baby. Rio. Saung-saung talaga si Ash. Playful na ang small. Agad. Ito ni small. Tada! Ay, ang cute mo. Ay, Iba man po ang direksyon mo. cute naman yun. Resist. Wow, nag-ice to ice. Oo nga, oh. Basta. Yan. Then, ang nag-grill. Yung supervisor. Sisay. May power ka, bes? Asto pa! Sino naman? Asto ka ba? Kailan na, bes ka, boss? Kakakarap ko. Asto yun, nagmuling sa iya, ano? Sa plus 2 niya. Sa plus 2 Kuna. Sa plus 2 niya. Link na, card flip. Hindi ko makawas ako eh. Ano yan? Ano? Okay, so, di mo ko natandaan kanina. Sabi ko lang, iba sa Ako pang na, maga? nag-swap. Isa ulo ko na. Nag-swap sinda. Oh, blue. Blue. Ano yan, stop? Hindi ko blue. Ako na. Ano yan? Check mo, check. Tiga gala ako. Kalatay. Teka, gano'n. Bulo-buloon siya nga. Hindi ka nagano ka pa tuna. Una. Isa ulo na siya. Makahirap. Ano? Ano? Tay balik ka. Uno. Sabi na. Hindi hindi sa pakabalas ako. Ay, tiga. Ano to? Ay, Uno. Not ito. Not for the score. Yan. Oh. Last two. Bunot. Ay, ito. Sarap ng liempo. Yan. Sausawan ni Amin. Lansones. Sarap. Sisang daw. Ako gana. Perfect. Di best. Ayun na naman sila.
Hotspot. Ano yun? Pero dati. Ito na, sarap. Sibog na natin. Kami chef.